Hello everyone! Welcome to my channel! I'm Badet and today I will show you kung paano gumawa ng wristlet for iPhone mini. Matututunan mo din kung paano gumawa nito kahit wala yung prepared gadget. Perfect to para sa mga crocheters na may MTO katulad nito. So if you're one of those, watch mo to para magka-ideya ka kung paano ko ito gawin. Tara na! So ang una munang gagawin, gagawa tayo ng pattern for iPhone mini. Or kung anong size ng gadget ang gagawin nyo. Drawing nyo lang sa malinis na cardboard yung prepared size ng gadget nyo. Pwede kayong mag-search sa Google para sa exact measurements. Ayan, may pattern na tayo. For material, syempre yung pattern na ginawa natin. And I use 4-ply polyester yarn. 2.5mm hook, scissor, tapestry needle, at saka stitch marker. First, gagawin muna natin yung base. Make a slip knot and chain 16. Yung starting chains, depende yun sa size ng phone pattern mo. Mine is 16 chains. Start ng round 1, gagawa tayo ng 2 single crochet from second chain from hook. Then single crochet sa lahat ng chains. 13 single crochet. Dun sa last chain, gagawa tayo ng 3 single crochet. Then single crochet on the other side. Total of 13 single crochet. Then after this, dito sa last stitch, gagawa pa ng isang single crochet. Then slip stitch dun sa unang single crochet na ginawa natin kanina. Sa round 2, chain 1 and dalawang single crochet on the same stitch. Then 2 single crochet ulit dun sa next stitch. After that, dun sa next 13 stitches, gagawa tayo ng single crochet. Dito sa next 3 stitches, gagawa tayo ng dalawang single crochet. Then 13 single crochet ulit on the next 13 stitches. Ayan, so dito sa last stitch, gagawa ulit tayo ng dalawang single crochet. And then, i-slip stitch dun sa unang single crochet. Ayan, make sure nyo yung base kung tama na siya sa pattern nyo. Pag hindi, pwede pa kayong mag-increase ng another row. So, tama na to. Then, proceed na tayo sa body. For round 1, chain 1. Then, gagawa tayo ng single crochet on the same stitch, pero dun sa back loops lang. So, ito lang na isang loop
Doon natin insert yung hook. Then, gawa ng single crochet. So, lahat ng stitches, doon sa isang loop lang, yung back loop. Sa round 2, maggagawa ng chain to and then gagawa ng 38 na double crochet sa bawat stitches. So, mag-start na tayong gagawa ng Alpine stitch. Check mong diagram para mas kita mo yung stitches. Then round 3, puro single crochet. See the diagram, una, double crochet muna, then on the next round is puro single crochet. Slip stitch on the first single crochet. Yan, kita na ang shape niya. Proceed na sa round 4. Chain 2. Then, i-insert mo itong hook dito sa double crochet. Ganyan. Parang front post double crochet siya. Then, i-skip ng single crochet doon sa last row. At dun sa next single crochet, gagawa ng double crochet. Then, skip 1 double crochet. Then, on the next, front post double crochet. Ulit-ulitin mo lang itong ganitong stitch hanggang sa marating mo yung kabilang side. Tignan mo tong diagram, yung kulay red na double crochet, yun yung naka-hook dun sa pinakaunang double crochet. So, yun ang front post double crochet. Kung hindi mo pa alam yung about dyan sa diagram, on my next video, yan ang pag-uusapan natin. So, be sure nakasubscribe ka and naka-click yung notification bell para updated ka sa next tutorial ko. Lagi pala kayo maglalagay ng stitch marker, lalo na kung hindi kayo madalas or palaging nakakapagbilang. Kasi minsan nag-i-increase yung stitches natin. So, ang tendency, palaki yung ating bawat row. So, importante na may stitch marker ka.
Ayan, after ng ilang rows, ayan na siya. Susukatin ko muna kung kailangan pa magdagdag ng rows. Ayan, o parang hindi na. Wait. Ayan, o sakto na siya. So, stop na ako dito. Gagawin na natin yung strap niya, yung wristlet, susuotan sa kamay. So, chain 1, gagawa tayo ng single crochet mula dito lang sa center. Ayan. Gagawa tayo ng puro single crochet. So, single crochet dito sa same stitch. Then, on the next, hanggang dito sa gitna. Wait lang. Kukunin ko lang yung center niya. Pwede naman kasing gumamit ng stitch marker, 'di ba? Para madali. Ayan. So, diretso na tayo. Continuous single crochet hanggang maabot mo itong stitch marker. Ayan. Isang single crochet ulit dun sa pinagtanggalan ng stitch marker. Then, chain 60. Bale, ito yung handle kung saan mo ipapasok. Pwede ipasok ang kamay. Pwede mo ding habaan kung anong gusto mo. Then, insert mo ulit dun sa same stitch. Oh, look. Ayan. Same stitch. Then, continue single crochet hanggang sa marating mo yung second marker. Yan, tatanggalin ko na itong stitch marker para hindi nakaharang. And then, chain 3. Skip mo yung isang stitch. And then, on the next stitch, single crochet. Ito yung pagsusuton ng ito, handle. And then, single crochet sa mga natitirang stitches. Ayan, testing ko nga. Yan, oh. Kasya na sa kamay ko. Maluwag pa nga. For finishing, gagawa lang tayo ng mga single crochet sa lahat ng stitches paikot.
Pagdating dito sa chain stitches, ayan, pupunuin lang natin siya ng single crochet. Then mula dito hanggang sa stitch marker. Yan. So, heto na nga, matatapos na tayo. I-slip stitch ko lang and then cut the yarn, tsaka weave na lang yung ends, tapos na. Ayan, oh. Yan, subukan nga natin ulit. Papasok ko tong pattern. Yan. So, yung phone ay kasyang-kasya na dyan kasi maluwag naman yung pattern. Tsaka nai-stretch pa naman ng kaunti ito. Yan, oh. Oh, diba? So, that's it guys. If you enjoyed watching this video, please give it a thumbs up and subscribe on my channel and click the notification bell to get you updated on my next video. Thank you for watching. Bye-bye!